Tayo nga'y nagbabalik kasama mo ang Basa Princess DJ Rocky Terra. Ito pa rin po ang 90.7 Love Radio. At kasama na nga natin ang ating rated SPG Top Secret Sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Hi po, magandang gabi po. Magandang gabi. Ano pong pwede naming itawag sa iyo? Ellie na lang po. Ellie. Tama po? Yes po. Ilan taon ka na, Ellie? 31 po. 31. Sang lupalop ka naman galing, Ellie? Cavite po. Cavite. Akala ko LE. Nagjo-joke ako! Nagjo-joke ako. Para huwag ka masyadong kabahan. Okay. Sige, Ellie. Hindi na natin to. Uy, ba't iba yung nakalagay dyan? Sorry iba yung nag-flash sa screen namin. Ellie, ayan. Hindi na kami magpapaligoy-ligoy pa rito. Ellie, 31, from Cavite. Ano ang top secret mo? Nakipagrelasyon po ako kahit alam kong may asawa na po ako. Nakipagrelasyon ka kahit alam mong may asawa ka na. Tama ba ako ng pagkarinig? Apo. Nung sinabi mong nakipagrelasyon ka, sa iba ba ito? Yes po. Oh, paano nangyari ito? Pwede bang kwentuhan mo kami, Ellie? Gano'n na muna kayo katagal mag-asawa nitong partner mo? Bali po since 2014 po, kasal po kami. Aha. Ilan na mga anak ninyo? Isa po. Isa. Oh, bakit nag-entertain ka ng iba? Bali po, ex ko po siya. Same po kami ng sex. Then, ano po, naging magkarelasyon po kami noong dalaga pa po ako. Tapos po, nagtagal din po kami noon. Tapos po, naghiwalay din po kami. Then, nagka-usap po ulit kami nung meron na po akong asawa at may anak na po ako. Pagkatapos po noon, chat po kami, kwentuhan, ganyan, kamustahan. Hanggang sa hindi na po namin nagkakamaigihan na po kami. Hanggang sa nagkarelasyon na kami, tanggap niya na meron akong anak, meron akong asawa. Mhm. Ellie, napakilala mo ba itong ex mo na ito na same sex ka mo? Parehas kayo ng gender, tama? Yes po. Aha. Dun sa asawa mo? Opo. Anong Alam pagkakakilala po niya dito sa ex mo na ito? Nung una po, kaibigan lang, tapos hanggang sa dumating din yung time na nagkahulihan, hanggang sa inilaban pa rin namin yung relasyon. Tapos, nung nailaban namin, dumating naman yung time na na bigla siyang nawala. Wait lang, Ellie ha. Yung tanong ko kasi kanina was about ano yung pagkakakilala ng asawa mo dito sa naging ex mo na ito? Like, pinakilala mo ba siya bilang best friend mo o alam talaga ng asawa mo yung history ninyong dalawa? Alam po niyang history. Alam niya. So, nitong mga nakaraang buwan o sabihin nating taon, nagkikita ba kayo ng personal nitong ex mo na ito? Yes po. Aha, nagkikita kayo ng personal. Ito yung nagkakaigihan na kayo, tama? Opo. And anong reaksyon nung asawa mo nung nalalaman niyang lumalabas kayo? Nalalaman niya ba na lumalabas kayo? Nung huli na po. Nung huli na. Meaning nahuli kayo? Opo. Paano kayo nahuli? Pag po
nasa bahay ako, nagkaka-chat po kami, ganito, ganyan. Minsan hindi ko alam na yung mister ko pala nakadungaw na siya sa cellphone ko. Hanggang sa minsan hablutin niya, ta's bigla niyang makikita niya na gano'n magkausap kami. Madalas siya yung lagi kong ka-chat, bakit daw gano'n, ganyan. Eh, sabi ko lang, "Wala, kuwentuhan lang kami." Ganito, tinatanggi ko pa po nung una. Mhm. Ayun, Tapos nung nahuli ka, ano yun, caught in the act ba kayo na may ginagawang something na romantic kayo, intimate kayo, o nahuli lang talaga through message dahil may I love you na kayo? nahuli po kami sa message po, tapos may mga pictures sa cellphone, Anong pictures to? na magkasama kami, na Pwede namang madalas sabihing, oh, magkausap. best friend lang yun. Hindi po, alam po kasi niya na may ano kami, Ah, okay. nakaraan. Ellie, eto ha, para mabigyan natin ng imahe itong ex mo. Pwede mo bang ibigay sa amin kung sinong kamukha niyang artista? Hindi ko hindi ko po siya maano sa kung sino kamukha niya sa artista, pero maputi siya, Mhm. hmm, Maputi. magaling kumanta, Magaling kumanta. Mahaba ba buhok niya o maiksi yung buhok niya? maiksi po, mga lampas sa balikat, Lampas tapos balikat. Mhm. mataba siya. Hindi man Mataba. sobrang taba, Chubby. yung chubby. Yes. Chubby. Yung tipong may makukurot ka, ganon. Yes. Okay, maputi, medyo chubby, tapos lagpas ng balikat ang kanyang haba ng buhok, tama? Apo. Anong amoy niya? Ano po, mabango siya, matamis yung amoy niya. Matamis yung amoy. Anong lasa niya? Basta matamis, Matamis din siya? basta matamis. Oh, anong matamis? Matamis na tsokolate, matamis na mangga, matamis na buko, Matamis na prutas. matamis na prutas. Wow, hindi naman patis ha. Hindi po, sobrang bango. Sobrang bango. Wow. Okay. So, Ellie, gusto lang namin maintindihan dito, no? Kung bakit biglang napapasok mo ito ulit na ex mo sa buhay mo? Kasi may asawa ka na. Ano ba, nagkukulang ba kayo sa intimate thing or gawain ng asawa mo? Or may namimiss ka ba sa dating pagkatao mo? Yung gano'n? Napag-isip ko po no'n nung natapos po kami, hiwalay po kami nung ex ko, na-realize ko na may mga kulang pala. May kulang ako na hindi ko nagagampanan sa asawa ko, na nagagawa ko siya sa ex ko. Tapos yung mister ko naman, may kulang siya sa akin na nakita ko naman sa ex ko. Maliit ba? Hindi po. I mean, kaya ng kamay, ganun. Kaya po. So, yung sa mister mo, nasa-satisfy ka naman niya, pero may mga bagay pa rin emotionally, mentally na hindi siya maibigay sa'yo. Tama ba ako ng pagkakaintindi? Opo. Pero in terms of performance, nasa-satisfy ka naman niya. Satisfied po ako sa performance, pero yung alam niyo po yung hinahanap ko yung parang na date, yung pag-aasikaso, pagmamahal, yung parang may hinahanap pa po ako na hindi ko makuha sa mister ko na nakukuha ko dun sa kabila.
naghahanap ka ng tahong, gano'n? Hindi, pero tahong with service, gano'n. Tahong with service, gusto mo parang, yung may lambing, ayan. May extra lambing, may extra pag-aalaga, pag-aasikaso. Tama ba ako? Opo. Na yun yung naibibigay talaga nitong ex mo na karelasyon mo ngayon, tama? Opo. Kayo pa rin ba hanggang ngayon? Ah, Ngayon po ay wala na po. Wala na kayo. Bakit? Ah, Dumating po sa punto na hindi na po siya nagparamdam. Parang, bigla siyang nawalan parang bula. Walang eksplanasyon na kung bakit hindi na siya nakikipag-usap sa'kin. Wala ng Hmm. kahit tuldok o ano. Mhm. Wala man lang sorry sa nagawa niya Mm. sa'kin. Eh, tinatanong ko sa kanya kung bakit, pero wala siyang sinasagot. Mhm. And paano mo naman hinandle yung ganong klaseng ginawa niya sa iyo? Mahirap po hanggang sa dumaan ako sa anxiety na kasi po umabot kami ng 3 years Mhm. na ginawa namin parang normal lang yung relasyon namin. Tanggap niya ako na meron akong anak, may Mhm. asawa. Mhm. Alam niya limitasyon niya. Pero yung bigla niya akong iniwan na Mhm. parang nangako siya sa akin na hindi niya ako iiwan. Kung iiwan niya ako, ipapaliwanag niya sa akin. Pero Mhm. dumating yung mali yung pagkakaiwan na ginawa niya sa akin. Kaya sobra yung pinagdaanan ko sa kanya. Mhm. Pero thanks to God, naka nakaahon naman sa ganong sitwasyon na nagsisi ako at ngayon eto ako sa pamilya ko. Masaya, kuntento na Mm. kung ano meron ngayon. Yun. Sarap namang marinig yan, Ellie, na tapos na kayo nitong ex mo, parang naging blessing in disguise pa ang nangyaring pang-ghost niya sa iyo at ngayon, nandyan ka na talaga at nagsistick ka na sa pamilya mo. Pero ang tanong namin, Ellie, hindi ka ba naghahanap ng tahong? Hindi na po. Hindi na. O baka naman gusto mo ng oyster? Hindi po. Hindi na rin. O baka Hindi na. hindi na. O gusto mo ng mani, yung may balat o yung walang balat? Siyempre walang balat. Walang balat. Yung maasin o may tawas? Ay, tawa. Oo, di ba pampawala ng amoy yun? Ay, hindi pala asin lang pala dapat o kaya betchin. Iodized. Iodized salt. Okay. So, masasabi mo ba na talagang tapos ka na sa tahong? Doon na ako talaga sa asawa ko sa talong. Opo. Sure? Sure. Mm. 100%. Okay, sige. Eto Ellie, para kahit papaano talagang maramdaman nating lahat, no, na kung gaano kakasaya sa asawa mo. Ano ang reaksyon ng isang asawa na satisfied sa performance ng kanyang bister? Nag-aantay kami, Ellie. Kaya nga ka namin binigyan ng airtime eh. Siyempre satisfy na satisfy. Para napakagat ka pa doon. Tsaka parang... Hindi naman. Ay, hindi naman. Okay, sige Ellie. May gusto ka pa bang sabihin? Ayun lang, sa mga kapwa ko na naging cheater, lahat ng ah, kasalanan ay napapagdusahan din naman. Pero may kapalit at mas masarap ang hindi manloko ng kapwa-tao at kapwa kasama sa bahay. Napakasarap sa feeling na
yung nangyari sa akin ay nagkaroon ako ng lesson sa sarili ko. Kahit na ginost ako, bumangon pa rin ako para sa anak ko at saka sa asawa ko. Ngayon, eto ako, masaya sa kung anong meron ako ngayon. Ayun, maraming salamat Ellie sa iyong testimonial at sa iyong pagbabahagi ng Rated SPG Top Secret mo. Although hindi ko masabi na talagang SPG yung ibinahagi mo sa amin ha, yung tipong parang makulit, ganyan. Pero gayon pa man, appreciate namin ang pagtawag mo sa gabing ito. At naway maging inspirasyon ka, hindi dahil sa nanloko ka, no? Kundi dahil ikaw ay natuto doon sa pagkakamaling nagawa mo. Thank you, Ellie. Yes po. Thank you po. Maraming salamat sa pagtawag. Bye. God bless. Metro's #1 Love Radio. Basic!